Hello, magandang umaga po sa aking mga subscriber at mga nanonood ng aking video. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Muli po natin mabalikan ang aking mga video tutorial kung saan pinipicture natin ang mga iba't ibang aralin sa aspeto ng technical drawing. Hindi mo po marari po din itong magamit ng mga mag-aaral na may hilig sa drawing, lalo higit po yung mga nagbabalak kumuha ng engineering, architecture. So sana po panoorin po niyo ating video tutorial sa araw na ito at matuto po tayo sa mga ilang ginagawa o mga gampan at gawain sa technical drafting. So para po sa mga mag-aaral, para po sa inyo to. Magandang umaga po. God bless us all. Hello po, good morning. Sa magang po ito, gagawa tayo ng isang aralin. Tinatawag nating paano ang paggawa ng Toblerone. Yung case po ng Toblerone. So, simulan po natin. Kailangan po meron tayong line. Ayan. Line na diretso. Ito. Po tayo ng sukat, kung anong sukat ang gusto natin gawin. Gumamit po tayo ng 3 or 4 centimeter. 4 centimeter po yan. So, 3-4 cm, gumawa tayo ng 3-4 cm. This time, gumamit na tayo ng compass para mas mabilis. So, since ang gagawin natin ay 3 sides, 3 lang po gagawin natin. 3. 1. 3 parallel o rectangular. Connecta po natin yung mga yan. That one. Connecta natin. So, meron na po tayo isa, dalawa, tatlo. Apo, tatlo. Tapos po, gagawa tayo ng tinatawag nating triangle. So, dito po tayo gumawa sa gitna. Ayan. Dahil po equilateral, ganito lang po kasimple paggawa ng equilateral triangle. Ayan po. Equilateral yan. Dito po sa kabila. So, mapansin nyo, meron ditong mga intersection. Dudugtong lang po natin intersection yan para makabuo tayo ng triangle, which is known to be equilateral triangle.
Indra Lampuyan. So ngayon po, lagyan natin ng mga gilid na kung saan dito natin sila didikit. Extension, ayan. Ayan po yun. Para pagka binuo natin, yan ang pagdidikitan. Sa maglagay ni butang dito sa itaas. Ayan. Ayan. So, meron na po. Sabi ko po kanina, ang gagawin natin ay parang lalagyan ng Toblerone. Kaya po ganyan ang magiging itsura niya. So, ngayon po ay lagyan natin ng mga lines. Yung mga dotted lines na gagawin natin, yan, ibig sabihin, this portion will be a portion that used to be folded. We'll try to fold this portion. Those are signed with the hidden line. So lahat po na ito na mayroong hidden line, ito yung magiging popol natin o babaloktutin mamaya after na mabuo natin ito. Medyo this time mapansin po ninyo na mabagal lang ang paggawa natin para masundan nyo kung paano gawin itong Toblerone na to. Toblerone. Nilalagyan ng Toblerone. But actually, this is known to be a triangular or equilateral or triangular freezing. Yun po yung ginagawa natin. Triangular freezing. Using the equilateral triangle. Ayan po. Natin ang mga lines. Para alam natin yung mga ipo-fold natin. Para hindi tayo malito. Ayan. So, yung mga part pong yan ang ating ipo-fold. Pag po hindi broken line, hindi hidden line, ibig sabihin ng ganyan po yung gugupitin natin. So, as I've said earlier, during the first video or in the first part of my video, that we will do the tutorial drawing again. So this will be our first tutorial for this day, which is we will construct a triangular, which is equilateral triangular freezing. A prism has or have a two bases. Alam po yan. Two bases. The upper bases and the bottom base.
upper base and the bottom base. So these are the two bases, 1, 2, and we have the faces, 1, 2, 3. So this is what we call a triangular equilateral freezing. Kasi po equal yung itong mga ito, ito, itong triangle. So, yan na po, yari na siya. Meron tayong 3 faces, 1, 2, 3. Meron tayong 2 bases. Lagyan po natin ang pangalan para po hindi malito. Ayan. Lata natin yan. Triangular prism point by Sir Ekstrom. Okay, so stop muna natin. Okay, this time we'll try to cut our layout. Actually, this layout is known to be as, tawag po dito ay, layout natin is the pattern. This is a pattern of triangular prism pattern. Dalawang bagay po ang tinuturo ko ngayon. How to construct the triangular prism, the solid prism, and at the same time I'm trying to impart you the proper way of the pattern development of triangular prism. Dalawang bagay po yung natututunan nyo ngayon. Ano po? Dalawang bagay po yan. Sa mga estudyante sa high school, even the student in colleges, I do not know kung natuturo pa to pa sa inyo ito, yung tinatawag natin sa technical drawing. Sa mga state colleges, I'm very much sure na naituturo ang mga ganito. Sa amin kasi, during my tech book days, isa ito sa mga topic namin sa technical drawing and even in drafting technology. I was a former student or a drafting student during my college day. I took up teaching and majoring drafting technology. So this is one lesson we have learned in our professor during that day. So therefore, after na magupit yan, titiklop na natin. So isa-isa, sabi ko kanina, yung mga portion na broken lines, yung mga broken line, titiklop natin yan. It is used to be folded broken lines. Yan. Pinopold na natin para mamaya pagka dinikit, ayos na siya. Ah. Folding na din these broken lines.
Aduh, maburi ng trabaho. Pero ganito lang naman talaga eh. Especially we are working with architectural design. Para ka lang gumawa ng plano para mabuo ang isang bahay. So yung plano natin, that is used to be the pattern development para mabuo yung object, that is the plan. So making the plan, you should have the pattern para mabuo. So here we go. Ayan na. Konti na lang ang titiklupin natin. After na matiklup natin yan, pagdidikit-dikitin na natin para makabuo tayo ng triangular prism. Nadali lang. This is one of the easiest pattern development when it comes to work with prism. Sabi ko din kanina sa inyo, gagawa tayo ng Toblerone. No, di ba? Yung mga binibiling Toblerone. Ang itsura. Ito ang itsura ng Toblerone. Natin. Pagdidikit-dikitin na natin hanggang sa makabuo tayo na triangular prism. So, dikit na natin. Let's paste it. Ayan. Doing the Toblerone. Makulit-kulit to pag nagdidikit talaga eh. It's not easy to make. Sama. Anyway, didikit ka rin. Didikit ka rin. Wala namang ang magagawa kundi dumikit. Okay. Mayroon na talaga magdikit. Matigas yung ating ginamit na folder. Talagang medyo mahirap-hirap magdikit. Pero sambat didikit ka rin. Ayan. Po talaga ang trabaho na to. Mahirap gawin. Pero satisfying every time na yun already constructed the object. Okay. And then after that, dikit din natin to. And then there you go. Mukhang ng Toblerone ah. Okay, last didikit natin. Pag nagkadikit-dikit nito, alam na. Wala na siya magagawa. Susunod, susunod siya. Yun. There you go. Taraan! And that is the Toblerone.
Nah, itu ya. Ang ating tumbler. Medyo hindi masyadong perfect ang pagkakagawa. But that's enough. Tumbler na siya. Okay? Ayan. This is known to be ang tawag dito triangular prism. Okay. Ayan. Triangular prism, which is also like a Toblerone. Okay? Problem solved. How to construct a triangular prism. God bless sa inyong mga God bless lahat. Thank you.